Hello mga friends! Teka, wait a minute. Mag-intro muna tayo. Okay? Like, share, subscribe. Welcome to my channel, Vlogsy TV. Foods, travels, plants, others. Nood na po! Hello! I'm back! Bali, papakita ko ulit ang kilalang simbahan dito sa Calasiao. Ito ay ang St. Peter and Paul Parish. Enjoy watching na lang po! Lakad-lakad tayo. Keep watching. Alam niyo ba na antigo na po ang simbahan na to? Hango sa Spanish architecture ang pagkagawa nito. Tingnan nyo. Patay sa aking pagsusuri, ang simbahan na to ay ipinatayo noong pang 1804. Sapit ng 1841 hanggang 1842, ito ay nasira. Subalit, ipinatayo ulit ito noong 1852. Maraming mga bagyo at iba pang mga kakunang dumaan, pero ito ay nanatiling matibay. Kada linggo, meron pong mga misa ginaganap. Maraming pumupunta upang magsimba. Hindi lang mga taga Calasiao, kundi meron din mga iba pang mga galing sa bayan. Gandang pumunta dito mga friends. Dalhin nyo dito mga anak nyo. Buong pamilya na lang para magsimba. So mga friends, bari itong labas lang ng simbahan ang aking ipapakita sa inyo. Okay? Hindi ko ipapakita yung loob kasi meron pong kasalukuyang misa nagaganap. Nakakaya naman kung mag-vlog po tayo sa loob. Pag galing po kayo ng siyudad ng Dagupan, sasakay lang po kayo ng jeep papunta dito. Malapit lang po. Kaya pagdating nyo dito sa mismong sentro ng bayan ng Calasiao, madali nyo na pong hanapin ang simbahan na to. Kaya kung may time kayo, mga friends, pasyal lang po kayo dito sa bayan ng Calasiao. Okay? So hanggang dito na lang tayo mga friends. Ako ay magpapaalam na. And as usual, kita-kits ulit tayo next time. Importante, huwag niyong kaligtaang mag-like at mag-subscribe sa aking channel.
Okay. Adios po. God bless.